Eto nga ang katanungan ni Sir Ian guys, pwede pang ulam? Marahil ang ibig sabihin dito ni Sir Ian ay etong mga alaga nga nating mga manok. Siguro nga din guys dahil sa mahal nila talagang hindi mo na maiisip na magkatay kasi nga nasasayangan ka. Kahit nga kami din dati guys ay ganyan din yung aming prinsipyo kasi nga napakamahal ng mga manok na to. Mas pinipili pa nga namin dati guys na bumili na lang sa merkado or magkatay ng isang manok na nabibili sa palengke kumpara sa mga shamong ito. Syempre price wise guys, yung mga manok na shamo ay per piece tapos yung mga native ay per kilo nga talaga. Syempre, kung per kilo, makakatipid ka nga din naman talaga kung uulamin mo lang din naman. Pero sagot ko nga sa katanungan ni Sir Ian kung nauulam ba itong mga manok na to. Syempre naman po, sila po ay purpose for meat din naman talaga sa ibang bansa. Syempre guys, yung iba natin dito mga kababayan or mga kapatid dito ay talagang ginagawa din silang pang-aliw. Nakadepende na rin talaga sa inyo guys kung ano yung purpose nyo talaga sa pag-aalaga ng mga manok nyo. So again guys, disclaimer, nakadepende sa inyo kung ano yung purpose nyo. Ang ibig ko sabihin ay sa ibang bansa, maaaring ginagawa din nilang for meat production or pang-aliw din. Maging dito sa Pilipinas ay ganun din. May mga ilan sa atin na nag-aalaga nito for meat production. Meron din namang iba guys na ginagawa lang itong pang-aliw or nagiging happy nga lang din nila. So mind your own business. Chares. At dahil napag-usapan na nga natin guys kung nauulam ba ito ba ay nasubukan na rin namin. At ano nga ba yung lasa nila, masarap ba o hindi? Yes guys, nasubukan na namin guys na mag-ulam ng shamu nung panahong wala nga din kaming mauulam. Kesa naman mapunta sa mga ilang barat, kaya wag na lang, katayin na lang namin. So kidding aside guys, yes, nasubukan na nga namin magkatay nito and pwede nyo nga yung makita guys sa aming Facebook page kung ano yung ginawa naming recipe para dun. Siyempre may magtatanong na naman dyan kung ano nga ba yung lasa niya, masarap ba o hindi. Siyempre guys, nakadependa yan sa pagluluto kung anong technique niya na gagawin para mapasarap yung kanyang pagluluto. Yun nga yung sinasabi nila guys, na lagyan mo ng pagmamahal kapag nagluluto ka para maging masarap ang turnout nito. Pero seryoso guys, wala naman siyang pinagkaiba sa mga manok natin na native dito, kundi mas malalaki lang talaga ang hiwa kapag etong mga shamu yung inyong kinatay. At the same time, mapapaisip ka nga worth it pa ba tong katayin kasi nga ang mahal ng presyo. So guys, tips nga para sa may mga farm dyan na native, mas maganda guys na i-cross nyo yan ng shamu. Try nyo magpalit ng broadcock guys na kung saan shamu yung gamit nyo. Trust me guys, 3 to 4 months old pwede ka nang mag-dispose ng mga manok mo. Estimated weight niyan guys ay 8 grams to 1.2 kilos per piece. Kaya kung nasa meat production ka ng native or free-range chicken, try nyo guys, baka mas maging malaki yung inyong kita. So ayun lang muna guys yung ating video for today. Don't forget again to comment, follow, like, share, and subscribe in all our social media accounts. Thank you so much for watching again guys. Peace out everybody and bye!